I'm Meg. And my name is Baby Elise. And I'm Eman. So for today's video ay magmumukbang tayo ulit ng Subway sandwiches and ng favorite naming Milktea Macao. Yes. And kakain tayo. So gusto namin i-share sa inyo kung paano kami nakatipid sa pagbili ng aming mga pagkain. Itong Subway na to is na order namin sa Food Panda. Naka 18% less discount siya. And ito namang Macao Milktea is nakapag-free upsize kami. So, ang aming natipid ay 20 pesos. Diba? Bali 40 kasi dalawa. Oo, 40 bali dalawa. Ayan. So, let's Yes. eat! So, ang muna nating titigman ay ang Subway Milk. Subway milk. Yan. Subway milk ba tawag dito? Meron siyang ham and sliced ham, chicken, and bacon, and cheese. Yan, tikman natin. Sarap. And may mga gulay siya. Kompleto siya. Tingnan natin kung lasa niya. Ito ham. Sarap. Itong next natin is roasted chicken. Ayan. Kitang-kita nyo naman, ang daming gulay and isang ano siya ng chicken. Isang hiwa siya ng chicken. So, ang muna. And this one naman is, ano siya, BLC, bacon, lettuce, and tomato. And may mga add-on pa akong gulay na nilagay sa kanya. Dito sa Subway, pwede kang mag-choose ng bread, kind of bread nila. Marami silang different breads. Mga gulay, pwede mo siyang ano tawag doon, yung i-customize. So, kung ano yung mga gusto mong gulay, pwede mo ipalagay. Yung mga hindi mo gusto, pwede mo rin hindi ipalagay. And meron din silang mga sauce or dressings na pwede mong ipalagay. Yan. Try mo, may kasunod pa yun. Sarap. So, isang mga nagustuhan ko, ako pinaka nagustuhan ko itong Subway Milk. Ikaw, Mahal, ano nagustuhan mo? Stop. Ikaw, yan din. Sarap, no? Lahat sila. Masarap sila lahat. Ano may iba't ibang lasa ng ham, chicken, tsaka bacon. So, magkano nga to? Actually, yung BLC, yung bacon, lettuce, and tomato, 100 something siya. Pero nakuha lang namin siya ng 90 pesos kasi yan naka-less discount. 100 na lang. Hindi ko tanda yung saktong amount eh. Pero 100 plus naman ang mga sandwiches talaga ng Subway. So, sa Food Panda, pag nag-order ka, may discount kang 18%. So, 90 pesos na lang siya. Ito namang roasted chicken, 100 pesos ko na lang siya nakuha. And itong Subway Milk, alam ko nasa 170 something siya. 131 ko na lang siya nakuha kasi discounted ko siya nakuha sa Food Panda. Thank you, Food Panda. Kasi sa mga Food Panda, kung hindi nyo pa alam yung apps ng Food Panda, try nyo siya i-download sa mga iOS or Android. Tapos, tingnan nyo may mga promo sila mga Food Panda. Sa mga next mukbang ni Ma'am si Meg, may mga ano pa siya, marami pa siya yung mukbang. Or pwede nyo rin i-comment sa ano niya, sa wall niya para kung hindi siya Mamukbang. And
Sa Food Panda, marami kayong choices ng food. So, yung mga naka-pink tag, yun yung may mga discount, may mga free items, free delivery. Pwede kayong mamili doon kung ano yung mga gusto nyong ipa-deliver. Ayan. So, kain po tayo. Let's eat. Pansit. Ito yung may ham, may sliced chicken and bacon. So, dito sa mga vegetarian, mga parang sa salad eh, na may tinapay. Ito, Macao. Macao Imperial, alam ko maraming pumipila sa Macao para lang makatikim nito. The best milk tea, dami. The best milk tea na natikman ko. Kaya sa mga ano, try nyo mag-Macao. Tsaka, i-follow nyo rin sa Facebook si Kakulto kasi magkakaroon kayo ng discount na 20 pesos. 140 siya, magiging 120 na lang. Upsize na siya. Kaya namin na-avail yung free upsize kasi finalo namin si Masarap ba, si Macao Imperial Tea, and si Fredly Group of Companies. Kaya kami nakapag-free upsize. So, sasabihin nyo lang sa cashier, Kakulto. Magkakaroon na kayo ng free upsize ng Macao. Ayan. Si Masarap ba pala? Sorry. Masarap ba? Hanapin nyo siya sa Facebook si Masarap ba. Ang sarap talaga ito. Kano lang to, 100 pesos lang to. Kano? Ang flavor ng Macao namin is cheesecake per meat. So, makikita nyo yung cheesecake. Sobrang dami naman tayo yung cheesecake. So, shoutout sa SM Macao kung may bumili ng Macao. Shoutout kanina na para kami maglalay. Masarap din yung pinamalapit sa Macao eh. Tuloy kang Macao sa presyo na talaga. Kasi kung tuloy ka lang itong mga milk tea, yung 60, 80, parang ano lang, ano na. Pero ito sulit talaga. Sulit pa, kaya i-like nyo yung Masarap na talaga sa Facebook. Marami siyang mga promo pero ito yung pinaka-the best na nakuha namin promo talaga. Sabi nyo kung hindi pa titikman, try nyo na. Sarap! Hanapan! More or less siguro wala pang 500 tong mga 500 ganyan yung naggastos namin lahat. Kasi tatlo yung sandwich namin eh, and then dalawang Macao. Sulit na. So, paalala lang din po sa mga acidic, mga may GERD, failure medicine. Kasi may ganun ang take natin. Anti-acid. Capsid. Sinasabi na. Meron pa isang food na masarap talaga. Abangan nyo yun sa susunod na mukbang ni Mami. Sarap yung promise. Kung hindi nyo pa natitikman yun, kailangan nyo tikman. Kasi kung hindi nyo pa kasi siya natitikman, sarap talaga. Hindi nyo pa natitikman. So, mga nanonood kayo, like nyo na. Subscribe na po kayo. Guys, sana nagustuhan nyo tong video na to, and kung nagustuhan nyo tong video na to, give us a thumbs up! You click this bell so small. Subscribe! Bye!